balik. No, no, no. Undang ko pagpanarbak mo kay nagtukod ko kamay nga negosyo na apoy tupa akong gibalik yan kung sukhalin ang akong tindahan sa'yo lang sila mangutang wala pa mo matang ilahang sa aran sa badyo bayaran inikuli ikat sa trabahoan ingprinda ko pasa lugang sa akong pupunan puno na sad ang akong tindahan sa'yo lang sila mangutang walang pa mo matang tindira ilahang sa aran sa bayaran inig kuli ikan trabahoan wag yo daw kunit sama nga musulod sa pagpaninda wag yo daw kunit ama nga ang tagay mawala sa kuan sa'yo lang sila pangutang wala pa mo matang tindira ilahang sa aran sa patubayaran inig kulit ang tarbawan sa'yo lang sila mangutang wala pa mo matang tindira ilahang sa aran Domingo bayaran enek ulit ikan sa bulangan oh baka daw kono Please subscribe to my channel.